Okay team, mukhang nandito naman na lahat. Let's begin the meeting. Gusto kong marinig ang progress ng ating social media campaigns para sa Mocha Muse Coffee. Thank you, Sir Roland. Good morning, team. Here are the updates from the marketing team for social media. For Facebook, nagkaroon tayo ng plus 45% engagement rate. Malakas na naging traction ng post tungkol sa Buy One Take One Espresso Monday. As you can see, nagkaroon ng 200,000 reach at tumaas ng 35% ng online orders. That's impressive. Yes, sir. Especially considering na hindi pa tayo nag-boost ng ads. Then sa Instagram, tumaas ng 60% ang Reels views, mostly from the Coffee Hacks at Home series. Yung isang reel nga umabot ng 50,000 views organically. And because of that, nagkaroon na rin tayo ng sales for our coffee kit at home. That content was my idea. And it really worked. See, Sir Roland? Even the influencer I suggested brought in great numbers and engagement. Good job, Kendra. Ah, Oh, Gail, please continue. right. So, for TikTok, naka 500,000 views tayo sa content na coffee orders as zodiac signs. And based on our data, marami ring umorder ng coffee nila base sa zodiac sign nila. In fact, sold out for 1 week straight ang matcha drink natin after we launched the Performative Starter Pack series. Very good. Thank you, social media team. Malaki talaga ang tulong ng mga content nyo sa sales. Nga pala, ngayon na i-announce ang promotion for Senior Marketing Officer. Gail, ikaw na yan for sure. Shh, wala pa. Let's wait for the announcement. Congratulations! Kendra! Si Kendra? Credit grabber lang naman yan eh. Wala akong idea. Thank you, team. Maraming salamat sa tiwala. I'll do my best to lead the campaigns to even greater success. Dear love, aaminin ko. Galit na galit ako nung araw na yon. Si Kendra ang napromote, hindi ako. Alam ng buong team kung gaano ako magtrabaho, kung gaano ako ka-dedicated. Pero sa huli, parang wala lang lahat. Bakit siya? Dahil mas matagal na? Hindi marunong kumuha ng maayos na video, gumawa ng caption, walang alam sa SEO, walang alam sa analytics. At ang mas masakit pa, lahat ng pinapagawa sa kanya, ako ang gumagawa. Ganito talaga sa corporate world. Minsan, hindi ang magaling ang umaangat, kundi ang marunong magpabida. Nagpunta ako sa Hong Kong. Advance congratulatory gift ng ate ko para mag-enjoy. Para sa supposedly promotion ko. Pero ang ginawa ko, pilit tinanggap na minsan hindi sapat ang sipag at galing kung hindi ka marunong magpa-impress. Nakakainis! Hello, Gail. Kumusta ang klima dyan sa Hong Kong? Heto ate, tirik na tirik ang araw. Pero mabuti na lang at hindi mainit. Oh, bakit magkasalubong pa rin yung kilay mo? Sabi ko naman sa'yo, kalimutan mo na yun. Ate naman, hindi ganun kadaling kalimutan yun. Hanggang ngayon hindi ko pa rin matanggap na si Kendra ang na-promote imbis na ako. Ay naku, Gail. Hayaan mo na. Malay mo, hindi lang yun ang plano ni Lord para sa'yo. Baka may better na darating. Better? Ate, sigurado ako na para sa akin talaga yun. I deserve it, pero inagaw ng babaeng yun. Ikaw rin naman kasi, Gail. Masyado kang tahimik. Wala kang boundaries. Lagi kang tumutulong pero hindi mo napapansin. Nagpapabibo ka sa maling tao. At ilang beses ko na bang sinabi sa'yo, improve your communication skills. Kahit gaano ka kagaling. Kung hindi mo kayang i-present ang sarili mo, mahirap din. Para saan pa yung skills ko? Kung mapapaandaran sila sa pagandahan ng pananalita. Kung yun pala basihan, pero, ayan, alright, lang naman sinasabi ni Kendra Dracula. Ay naku, galit na galit ka na naman. Sis, yung puso mo ha. Nasa Hong Kong ka na. Wala dyan si Kendra, kaya naman wag mo na siyang isipin, okay? Relax.
Nandyan ka na ba sa Disneyland? Oo ate, nandito na ako. Thank you talaga dito sa regalo mong trip na to. Kahit papano nakahinga ako. Walang anuman, kapatid. Kaya i-enjoy mo na yan. Huwag ka nang mabad trip, ha? Huwag i-stress ang sarili. Kinukumusta lang kita para makasiguradong okay ka. Sige na, enjoy! Thank you ate. Bye. Goodbye. Mag-iingat ka dyan, ha? And ngiti tayo. Lakihan mo. Kahit buong araw kong nilibang ang sarili sa mga rides sa Hong Kong Disneyland, hindi pa rin siya nawawala sa isip ko. Parang nabubulok na lang sa loob ang galit ko. Pati sa panaginip, siya ang laman. Pinapanaginipan ko na itinapon ko sa mukha niya ang kape. Napatid ko siya sa entablado. Nadapa siya sa harap ng madla. At ang pinakamatindi, sa ika-4 na araw ko sa Hong Kong, flight ko na kinagabihan. Dapat nagpapahinga ako pero nagpunta ako sa Canal Road flyover sa Causeway Bay. Bakit? Dahil gusto kong ilabas ang galit ko. Hindi sa pisikal na pananakit, kundi para magising, para mapagaan ang kalooban ko. Kilala ang lugar na ito sa seremonyang tinatawag na villain hitting. Hindi ko hangad nagawa ng masama ang sinuman. Gusto ko lang ilabas ang nag-aalab kong emosyon. Gusto kong ipagsigawan ng mga salitang hindi ko maibulalas. Hindi patas! Hindi makatarungan! Ako ang nagtrabaho noon! Kabayan! Ha? Hi. Sinong kaaway mo? Katrabaho ko. Aba, halos lahat na nagpapa-villain hitting dito. Katrabaho ang target. Nako rin, pangalawang beses ko na to. 2 na? Iisang tao ba? Hindi bago na. Siyempre, paiba-iba. Depende sa season. Pero totoo, nakakagaan ang loob. Para lang stress release. Ayan meron ka na palang sinusulatan. Isulat mo pangalan mo at birthday mo. Okay. Pangalan, birthday... Ayan. Good. Tapos dyan sa papel, isulat mo naman ang pangalan ng kaaway mo. Done. Kendra? Aba, at may dala ka pang 2x2 picture niya Hindi ka naman halatang galit na galit at super prepared. Huy, huwag mo nga picturean. Secret lang to, no? Chill. Hindi ko pinipicturean. Ayan, tingnan mo. Camera down. Okay na. Tinatawag ka na nung Ali. Sige, sabay na tayo. 徐晒谁住在你希望在生活中放生的好运。 Ano daw? Sabi niya, sabihin mo lahat ng wishes mo para mawala ang malas at dumating ang good luck. Sige. Wish ko ma-promote ako sa trabaho, lumaki ang sweldo, makapag-travel pa ng mas madalas, at sana dumating na rin si Mr. Right. Ayun na, kinukuha na ng voodoo lady yung sapatos na ipupukpok sa mukha ng kaaway mo. Exciting! Ang wish ko sa'yo, Kendra, sana mas stress ka sa trabaho. Hindi ka makapag-perform ng maayos hanggang sa mainis na lang sa'yo si Boss Roland at tanggalin ka. Hindi lang yan. Sana maghiwalay kayo ng long-term boyfriend mo at dahil sabi mong di ka pa nagkakabulutong, aba, magkabulutong ka sana. Grabe ka ba yan? Kung makapagsalita ka, daig mo pa ang kontrabida sa teleserye. Mukhang malalim talaga ang hugot mo Oo, malalim talaga. Pero alam mo, buti na lang sinubukan ko to. Parang gumaan ang pakiramdam ko. Nakakatawa pero totoo. Ito ang pinaka na-enjoy kong ginawa dito sa Hong Kong. At promise, hindi ko to pinagsisisihan. Sige na, mauna na ako. Maaga pang flight ko. O sige kabayan, ingat ka Nice to meet you. Sana matupad lahat ng wishes mo. Pati yung special wishes mo sa kaaway mo. Salamat. Nice to meet you rin. Kahit labag sa loob ko, bumalik pa rin ako sa trabaho. Pinilit kong maging profesional. Mabait, masipag, tahimik. Pero sa totoo lang,
Bawat tapak ko sa opisina, para akong pinupunit sa loob. Iniisip ko na lang, ilang buwan na lang Pasko na at makukuha ko ng 13th month pay ko. Yun na lang ang tanging dahilan kung bakit ako nagtsatsaga. At kung akala ng kumpanya na umaasa pa ako sa promotion, nagkakamali sila. In-update ko ng resume ko. Nag-a-apply na ako sa iba. At handa na akong umalis sa impyernong to. Samantalang si Kendra, ayun, todo pa rin sa pagiging micromanager at credit grabber. Kapal na mukha. Kasi yung masaya sa title niyang Senior Marketing Officer na hindi naman niya deserve. Galit na galit. Sir Roland, pinatawag niyo raw po ako? Gail. Yes. Pasensya na. Kakatapos lang ng meeting ko. Okay lang po, sir. Ano po yun? Actually, gusto ko sa'yo ibigay ang December project. Po? Sa akin po? Tingnan mo tong reports. Bagsak ang engagement ng mga posts. Puro boosted pa. Hindi rin pala marunong mag-optimize ng SEO tong si Kendra. Ganun po ba, sir? Ano pong gusto niyong gawin ko? Ikaw muna ang gusto kong mag-take over ng social media accounts pansamantala. Don't worry, may incentive si boss para sa'yo. Just do your best, Gail. Kaya mo yan. Yes, sir. I'll do my best po. Good. You can go home now. Pahinga ka muna. Thank you po sa tiwala. Uy, Gail! Halika nga dito. Uy, Lalaine. Bakit di ka pa umuwi? Ano ka ba? Hindi mo ba alam ang latest? Bakit? Anong chika? Sabi na nga ba, wala ka pang alam. Si Ken Dracula daw. Broken-hearted! Uy, sandali lang. Bakit Ken Dracula? Vampira yun eh. Sumisip-sip. Gets! Diba? Anyway, ayun, ilang araw nang mugto ang mata. Sabi ng iba, break na raw sila ng fiancé niya. Kakapropose lang nung nakaraang linggo ah. Exactly. Pero kanina, wala na siyang suot na singsing. Baka naman nawala lang. Anyway, mauna na ako ah. May gagawin pa ako. Bye, Gail! Good morning, Sir Roland. Heto po pala yung... Excuse me, Gail. Wait lang Hello, Kendra. Ano na namang dahilan mo? Alam kong may pinagdadaanan ka pero hindi mo pwedeng idahilan yan sa kapabayaan mo sa trabaho. Oh, work from home ka raw ngayon. Oh, dahil? May bulutong. Kendra naman, tag-ulan na. Paano ka magkakabulutong yan? Ano? Bulutong? Ibig sabihin, nagkatotoo yung sinabi ko noon? Sir Roland, please. Hindi ko po gustong mawalan ng trabaho. Totoo pong ngayon lang ako nagkapulutong ever. I'm sorry po kung sabay-sabay ang problema ko. Naghiwalay po kami ng fiancé ko. Pero gusto ko pa rin pong magtrabaho, sir. Baka po pwedeng si Gail muna pansamantala. Kendra, tatapatin na kita. Hindi maganda ang feedback sa'yo ng management. May posibilidad na bawiin nila ang promotion mo. O mas malala, mawalan ka ng trabaho. Sir, please naman. Patawarin niyo na po ako. Hindi ko lang po talaga kinakaya. Ang bigat-bigat po, sir. I'm really sorry, Kendra. Oh, Gail. Since nandito ka na rin, gusto kong ihanda mo na ang sarili mo for a possible promotion. Po? Sir, pero si Miss Kendra po... Malinaw naman na hindi niya kaya, hindi ba? Lahat tayo may problema, pero marunong tayong magtrabaho pa rin. Sir, kung pwede lang, ano pong nangyari talaga? Naghiwalay sila ng fiancé niya. Hindi na matutuloy ang kasal. Niloko raw. Sinabi ko na huwag niyang idamay ang karir niya, pero ayun. Nakakaawa naman po. Oo nga, pero kailangan din nating magpatuloy.
Oh, by the way, ikaw na magpe-present mamaya sa client meeting ha. Big account to, Gail. Kaya mo. Yes, sir. I'll do my best po. Okay, good. I-review ko lang bago ang meeting. See you at 10:30. Okay po. Gail, grabe. Ang galing mo kanina. Tuwang-tuwa si boss. You've nailed it. Thank you po. You really deserve the promotion. Officially, sa'yo na. Binawi na ni boss kay Kendra. Actually, pinag-iisipan na rin kung tatanggalin siya. Sir, baka naman pwedeng wag na umabot sa ganon. Matagal na rin po siya dito. Oo nga, matagal na. Pero matagal na rin walang progress. Anyway, next week ha? Celebration tayo. Sige po, sir. Hoy, Gil, akala ko ba success yung presentation mo? Bakit ganyan yung mukha mo? Ate, naniniwala ka ba sa sumpa? Ha? Ang random mo naman. Pero, oo. May kapangyarihan ng mga salita. Lalo na kapag galing sa galit na tao. Kaya nga sabi ng matatanda, maghinay-hinay kapag galit. Baka may masabi kang hindi mo mababawi na. Ang dila, walang buto. Pero kaya nitong durugin ang puso. So, hindi ko na ba talaga mababawi yung nasabi ko noon? May mga salita, Gil, na kahit gusto mong bawiin, huli na. Kaya piliin mo palagi kung ano ang bibitawan mong salita. Lalo na kung galing sa galit. Dear love, kinalabutan ako sa mga sandaling yun. Ang trip ko sa Hong Kong na inakala kong simpleng pantanggal stress lang. Ang ritual na iniisip kong katuwaan lamang ay hindi ko akalaing magkakatotoo. Hindi lang nawala kay Kendra ang kanyang promotion, kundi pati ang trabaho na pinaghirapan niya. Tuluyang bumagsak ang loob niya matapos siyang iwan ng fiancé niya at lalo pang nasira ang kumpiyansa niya nang magkasakit siya. Aaminin ko, hindi ako natuwa. Sa halip, pinagsisihan ko ang lahat. Doon ko napagtanto, ang galit, kapag pinairal, may kapangyarihang sumira hindi lang ng iba, kundi pati ng sarili. Totoo nga, na makapangyarihan ang ating mga salita. Ang bawat salitang binibitawan natin ay parang pana. Kapag pinalipad mo, hindi mo na ito mababawi. Kaya piliin natin gamitin ito sa kabutihan. Kung masama ang loob mo, manahimik muna. Kung galit ka, magdasal. Dahil sa huli, hindi kailanman magiging magaan sa pakiramdam ang tagumpay na bunga ng sumpa. Ngayon, natutunan ko na, mas mainam pa ring magpatawad kaysa manumpa. At mas makapangyarihan ang kabutihan kaysa sa galit. Dahil ang kabutihan, yan ang tunay na nagdadala ng kapayapaan.